Hi! Welcome back sa YouTube channel namin. So, today, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng face mask. Pwede itong gawin. Wait lang, papakita ko na sa inyo yung ginawa ko. Pwede nyo itong gawin na gamit yung mga old clothes ninyo, yung mga lumang damit. So, ito na yung mga nagawa ko. Actually, marami na ako nagawa at lahat ng mga ginawa ko na face mask, ipapamigay ko to sa mga subscribers. Actually, kahit hindi subscribers, basta doon sa mga taga ito sa amin na nag-comment under doon sa Facebook page namin. Tuturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng face mask. So, ayan, gagawa na po tayo. Una, kung may face mask naman kayo, tulad nito may face mask kami, isukat nyo na lang ito sa bond paper. Tulad nito, sukatan nyo lang sila sa paper tapos i-trace ninyo. Okay na yun. So yan, this is for adult. After nyo sukatan ng ganito, ilagay nyo ito. Para magupit nyo na. Kasi I have one for adult and I have one for kids. Cut it. So you have these two now. Make sure to cut this one. Here it is, you have it now. Take one. Tapos, baliktarin nyo. Ganyan. The wrong side sa labas. This is for the outer mask. Kailangan nyo ng bali 4 na ganito. I mean, 1, 2, 3, 4. And this is for the back. Para sa lagayan ng filter. So, this is for the outer mask. This is for the filter. So, ang gagawin nyo dito, ikakat nyo siya through here. You have to cut it here. 3 cm dito. Tingnan. Tahiin nyo siya dito. Sew it here. And the same for this one. So it here. Tahiin nyo siya dito. Tahiin nyo din siya dito. After nyo siya tahiin, after you sew it here, cut it here. 1, 2, 3, 4. Or you can cut it more. Pwede mo gupitin pa na maraming beses. Here too. All of them, you have to cut. Lahat kailangan yung gupitan. Ingatan nyo na wag magupit yung sinulid. Make sure that you will not cut the thread.
Okay, after you cut, patapos mo i-cut, tahiin nyo ulit dito. See? Hindi ko alam kung kita ninyo, pero patahiin nyo siya sa gitna. Dito. Patahiin nyo siya dito. Doesn't matter kung sa left side or right side nyo itatahi yung tahi for the middle. Basta mahalaga tahiin nyo siya. Pwede nyo siyang tupian dito kung gusto ninyo. Pero ito kasing type na gamit ko, ano siya, parang synthetic na may slight cotton. So, pwede siyang sunugin lang. Pero pwede nyo siyang tahian dito sa gilid kung gusto niyo. But I don't do it like that. So, ang ginagawa ko, kinakat ko lang to, mga bagay na ito. Tapos, bina-burn ko siya. Burn. Para hindi siya mag-tanggalan. Ito naman, kahit hindi mo ito i-burn kasi matatahi siya dito. Ito naman, malaki. Sinabi ko, turn it around. Tapos, tahiin nyo siya dito. So, after nun, lagyan nyo siya ng garter. Ang pagitan, 1.5 cm between here and here. Then, like this. Ito yung top. This is the bottom. And then, use this one. The one that you cut. Yung pinutol nyo kanina, yung dalawa. See? I will show you para hindi kayo malito. Ito yan, okay? This is the nose part. This is the chin. So, lagay nyo siya dito. You put it here. This is the nose. So, you get this one. Kunin nyo to. And then, turn it around and do it this way. And then, put a pin to secure it. It's up to you if you want to make a space here or not. But I do make space. And this is the bottom part. So, see? The bottom part. Chin. So, you do like this. Baliktarin nyo lang. And then, you do it this way. You get a pin. And you have to put pin here too, and then pin here too. You switch here, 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 here. Tapos na ko na siya tahiyan. I'm finished sewing it. See here where the elastic band is. Sew it here extra. I sew it back and forth. And same here, back and forth.
I don't know if you can see it, but yeah. Just to make sure that it's strong. Para sure na matibay siya. Kahit higitin mo siya pa ulit-ulit, hindi siya masisira. So, turn it around. Baliktaran niya siya. Tinatahi ko pa siya dito, but me, I still sew it here in the side. Here, around. I still sew it. But, I think, pero sa tingin ko, kahit hindi nyo siya tahiin sa paligid, okay lang. I think, if you don't sew it around, it's okay. But I still sew it. Like these ones that I made. This one I sew it here. I don't know if you can see it. I sew it here. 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 So, tapos na siya. Meron siya lalagyanan dito ng tissue or filter. Tapos na po ang tutorial. Thank you for watching. Please subscribe and like this video kung nagustuhan nyo siya. Let's stay safe po at saka wag na lumabas kung hindi naman kailangan and drink vitamin C. Bye!